And now, it's time for SPG. As in, Super Pack and Earn Secret Files. Nanonood ako ng live scandal habang jumijerbox. Itago niyo po ako sa pangalang Boy Kilabot. At ito ang aking SPG. As in, Super Pack and Earn Secret File. Share ko lang po itong story ko. Mga 2002 o 2003 pa ito nangyari. Merong kumalat sa aming lugar na meron daw multo na nagpapakita sa loob ng aming banyo. Naglalamay ako nung mga gabing yun. Sa likod lang ng bahay namin ang lamay. Kantahan, kwentuhan, inuman. Hanggang sa nakaramdam ako na parang nadjejebs ako. So, sa madaling salita, umuwi muna ako para jumerbox. Nakakaasar lang kasi nung time na yun, sira yung ilaw ng banyo namin. Takot pa naman ako sa dilim. Kaya yun, pumunta muna ako sa tindahan namin para kumuha ng kandila. At ayun na nga, kasalukuyan na akong nakatungtong sa trono. Nang aksidente kong matabig yung kandila sa isip-isip ko. Kaya ang ginawa ko na lang ay binuksan ko ng bahagya ang pintuan ng CR. Sa isip-isip ko, para kung sakali na may biglang kamay na lumitaw sa loob ng inidoro at biglang kalabitin ako o yung tumbong ko, mabilis akong makakatakbo. Nasa labas po kasi yung banyo namin. Paglabas mo ay eskinita na. Madilim, kaya naman nakakatakot. Ilang segundo pa ay may naririnig na akong mga boses. Boses ng mga naglalampungan. Naaninag ko ang isang lalaki na madali kong nakilala. Kapitbahay namin. Huwag na nating itago ang pangalan niya. Ang pangalan niya ay Pokong. Yung girl naman hindi ko kilala ang boses. Sa malamang, dayo lang ito sa amin. Nakaisip ako ng kalokohan. May kutob ako na papasok ang dalawang ito sa loob ng banyo at gagawa ng milagro. At tumpak nga! Bigla ngang pumasok ang dalawa. Sa sobrang dilim ng banyo, ni hindi man lang nila namalayan na merong tao sa loob at
Ako nga yun. Eh di ayun na nga. Nakatungtong ako sa trono. Ang ginawa ko, inurong ko yung pigi ng wetpacks ko. Pinipigilan ko ang pagtawa. Magkahalo ang nararamdaman ko noong mga time na yun. Sa isip-isip ko, ayos to. Nanonood ako ng live scandal habang jumijerbox. Jackpot! Parang ang umurong yung aking mga bola sa sobrang excitement. Kahit madilim, naaaninag ko sila sa pinaggagawa nila. Marahil, nasanay ang mga mata ko sa dilim. At dahil kapapasok lang nila, madilim pa sa paningin nila. Kaya hindi nila ako nakikita. Dito na nga. Nagyayapusan na sila. Naghahalikan. At ibinababa na ang mga suot nilang salawal. Aray ko. Hindi alintana ang init sa loob ng banyo. Pawis na pawis ako at taing-tain ako, pero kailangan kong pigilan para hindi ako mabuko. Maya-maya pa ay narinig ko ang babae. Ang sabi niya ay, parang ang baho. At sumagot naman ang lalaki, oo nga eh. Sa isip ko naman, mga lols pala kayo eh. Tumatay ako. Naisip ko na hindi magtatagal, mabubuko na nila ako. Dahil wala pang isang dipa ang pagitan namin. Ang bala ko na lang ay gugulatin ko sila o hahawakan ko sa kamay yung babae para hindi makatakbo. Kaso, baka may matay sa takot at mabaldog pa sa kubeta. Di kargo konsensya ko pa. Maya-maya pa ay parang naaaninag na ako ng babae. Siguro napansin niya na yung pigi ng puwet ko. Maputi kasi yung wetpacks ko. Nakatayo silang dalawa at panay ang indayog. Maya-maya pa sabi ng babae, parang may tao. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Lumabas na sa wetpacks ko yung a piece of shit at tumanog ng pak. Sabay na napatingin ng dalawa at halatang nanginginig sa takot at biglang-bigla natataranta nilang binuksan ng pinto nang bigla akong umungol ng animoy galing sa ilalim ng lupa. At ang sabi ko ay, wow! Wow! At nagsisigawan yung dalawa papalabas ng pintuan. Giba yung pintuan ng CR namin. Kumaripas ng takbo si lalaki kahit hindi pa nagagawang ayusin ang sarili. Nagkandara pa naman si babae sa iskinita, gawa na yung salawal at panty niya ay hindi pa niya nagagawang itaas. Grabe. Tawang-tawa ako sa nangyari. Dali-dali akong naghugas at lumabas. Gusto ko kasing makita kung sino yung babaeng yun. Pero hanggang ngayon, nananatiling misteryo kung sino ba talaga ang kasama ni paring Pokong.
Kinabukasan, may kumakalat na mga bulong-bulungan na may nagpakita raw sa loob ng aming banyo. Yun lamang po, sana ay mabasa ninyo ang nakapangingilabot kong karanasan. Muli, ako si Boy Kilabot at ito ang aking SPG, as in Super Back Ganun Taraw Secret Files.